Samantala, nasa kote po ang 3 lalaki sa ikinasang bypass operation ng mga otoridad sa Barangay Pantal, Dagupan City, Pangasinan. Kinilala ang mga suspect sa ng mga pawang residente ng lungsod na kumpiska mula rito ang tinatayang 10.5 na gramo ng hininalang shabu na may kabuang halagang 71,400 pesos. Kabilang na ang budal at mark money. Nasa kustodiya na ng Dagupan City Police Office ang mga suspect habang inihahanda ang mga kasong laban dito sa paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM News.